Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, naka-on na pala yung mic kanina pa, ang dami ko sinasabi. Hindi ka nga namin magsabi na kung ano-ano eh. Kapag tingin ko, naka-on na pala yung microphone. Ang dami ko sinasabi. Ay po kasi gumana nung ano namin eh. Nung pa-background music namin. Kung nawawala siya, may kumuha talaga dito. Oo. Kariba naman ninyo nawawala. Grabe naman talaga. Dati mga pagkain lang tinitira dito ha. Level up na kayo. Pati background music. Pati yung Mahiwagang Burnay, background music. Nawalay na. Game na, G. Okay, O, sige. maghanap ka muna. Sige, basa ka talaga, sasabayan kita. Okay. Dear Nicole and Chris, ako si Jake, 28 years old, at isang architect. Matagal ko nang gustong ibahagi ang kwento ko sa Mahiwagang Burnay. Siguro, now is the right time to share it. I met Paula in college. Maganda si Paula kaya mahirap na hindi mapansin. She is half Filipina, half British. Tulad ng usual na diskarte, kinaibigan ko muna. Nang mapatunayan ko na click ang personalities namin, niligawan ko na. When we became an item, naging hilig naming mag-date kung saan-saan. Nang magkatrabaho kami after college, we even travel out of the country. Nagmo-model si Paula sa iba't ibang bansa, kaya to show support, sinasamahan ko. I gave her everything. My love, my affection, my care, and my time. Ang goal ko was to make her happy. 4 years ago, I was able to put up my own architectural firm. Ay, ito yung mga fini-friend partner. Hindi biro ang ginastos ko at ang oras na nilaan ko para makapagpatayo ng sarili kong firm, kaya ginawa ko ang lahat para maging successful ito. I became busy. Hindi ko na nasasamahan si Paula sa modeling jobs niya. Even yung sa mga special occasions, namimiss ko din. Sa dami ng trabaho ko, our relationship had to take the backseat. Hindi ko nabalanse ang personal na buhay ko at ang trabaho. She wanted my time, I couldn't always give it. Dumalas ang pag-aaway namin ni Paula. Yung maliliit na bagay lang, napapalaki. It did not take a long time for us to realize that our priorities have changed. Kesa magkasakitan dahil sa mga bagay na hindi na namin maintindihan at mga bagay na kailangan namin pero hindi maibigay ng isa't isa, we decided to break up. Masakit at mahirap pero alam naming iyon ang nararapat. Ganun pala talaga. Hindi sa tagal ng relasyon mo malalaman kung sino talaga ang para sa'yo. Kahit ang haba ng pinagsamahan namin at ang dami-dami naming pinagdaanan, nauwi pa din ang lahat sa wala. Hindi naging madali sa akin tambalan. Sa loob ng 12 taon, siya yung mundo ko, yung buhay ko, and number 1 cheerleader. Masakit isipin na nasaktan ko siya, kaya instead of hanging on and making her sad, I decided to let her go. She wanted to focus on herself too. Sana'y magsilbing aral ito sa mga kapwa ko tambalanista na dumaraan sa parehong sitwasyon. Minsan nanghihinayang tayo sa tagal ng pinagsamahan. Pero kung hindi na tayo masaya at may nasasaktan na, huwag nating hayaang ma-drain ng tuluyan hanggang wala nang matira. It is better to let go and have the peace in your heart. It is better to just be friends and to grow apart.
Thank you, Nicole and Chris, for reading my letter. Ang inyong tambalanista, Jake. Hi, Jake! Ayan. Ako ang mas nakita ko versus yung sinasabi niya nga, wag mo nang i-push kung stressful na, 'di ba? Minsan nagsi-stay tayo kahit na it's kinda akala ko constipated. Sorry, complicated para. Charot. Yung Diba? ang ganda-ganda talaga ng bihis Oo, mo. 'di ba? Pero ang sabi ko constipated. O, kanina Ganun. duraan ko yan. Duraan ko yung cake para wala na makakain. Sabi ko talaga kanina. Yun. So, 'di ba minsan na may ganun tayo na better na lang na to let go. At yun naman ang sabi ni Jake, 'di ba? Wag mo nang panghinayangan yung number of years kung talagang hindi naman na kayo masaya. Wag niyong hayaang ma-drain totally yung pagmamahal or energies or whatever, 'di ba? Gets ko talaga yun. Pero parang mas na-retain sa akin, partner, yung lagi mong sinasabi na may trade-off. Yes, Oo, yes. parang mas na-retain sa akin yun eh. Kasi sa totoo lang, okay naman kayo eh nung hindi ka nag-asam na maging mayaman. Ganun talaga. You can't have it all. Sinasabi Oo, ko sa iyo kasi. eh. Anak ko, sinasabi ko sa iyo, 'di ba? Ito, partner, isa kong perfect na example. Meron akong kaibigan talaga naman, ang ganda-ganda. Mula ulo hanggang paa, talagang wala kang maipintas. Tapos napaka-perfect ng parang perfect yung family life. Ang boyfriend niya talaga na mga heartthrob ng school nila. Yung parang nung sabo yan Diyos ng lahat ng mga blessings, nandun sila, tatlong trapal yung dala nila, 'di ba? Parang ganun. O yun, pero sabi ko hindi pwede. May mali dyan, di ba? Malaman lamang ko, sabi ko sa'yo, partner, nung kami. Anong ang babaho? Anong lumabas na mabaho? Ayun na nga, nung nag-retreat kami, partner. Talaga naman, kaya pala lagi nakamedyas. Sabi ko sa'yo, yung amoy ng paa talaga nananapak. Alam mo yun, nakakasakit talaga, promise. Nung mga time na yun talagang, I would say that I'm very thankful na nung time na yun, hindi namatay yung egg cells ko. Ang baho Grabe talaga, naman. friend. Nananakit ng kapwa? Nananakit Ganun? talaga. Parang, mapanakit. sabi ko sa'yo, kung halimbawa, nakakabaog, partner ka. Ganon. So doon ko napatunayan, you really can't have it all. Yun lang naman, kaya ako na isplok yung kakilala kong ganyan na parang you would say na parang masyadong ang bongga ng buhay niya, super perfect, ganyan, 'di ba? Pero parang, meron pa rin talagang sablay at maipipintas ganun tayo, sa kabila ng lahat. And ganun talaga yun. Hindi, Yes. you really can't have it all. There is no such thing as a perfect life, a perfect mother, a perfect relationship. Wala pong ganun. Totoo diba? yun. Kasi kung may ganun, naku, papatumba na kita. Agree ako doon. Oo, walang ganun. So, it really happens. So, itong si Jake, yung, of course, when you're not busy, you're always there to support. Kaya lang, syempre, of course, you have to also grow on your own. 'Di ba? Katulad ng si Paula na growing as a model, ikaw naman, you have to grow as an architect, 'di ba? And true enough, nagkaroon ka ng architectural firm at hindi talaga madali yung magkaroon ng ganyan. 'Di ba? So, congratulations on that part. Yun nga lang, may trade-off kasi. Sa kabisihan, may trade-off na paminsan merong mga Gi-give up. magi-give up, 'di ba? Totoo yun. Meron akong kilalang ganyan na bongga yung business. Bago niya na-replicate yung sarili niya, ibig sabihin, bago siya nagkaroon ng tao na talagang parang tulad niya, mag-isip, gumalaw, kumilos, at mapagkakatiwalaan. Sabi ko sa'yo, kahit anong lakad, hindi mo talaga maaalis dun sa restaurant niya. Kasi mula 4 a.m. ng umaga hanggang gabi ng 12 midnight, nakabantay talaga siya. Pero super yaman. Pero ang trade-off, hindi nila masyadong na nagagastos yung pera nila for leisure. Teka, Oo. sa amin mo bigay para magastos. Yun ba yung problema nila? Nasabi ko na pero hindi binigay eh. Bago mo pa naisip yan, ginawa ko na, partner. Yung parang yung bitaw mo kanina, parang namang problema sila kung paano gagastusin yung pera. Hindi. Ganun yung nakita ko. Yun din na nakita ko. Kaya sabi ko, baka naman po. Ayun, hindi na ako pinakain sa restaurant kahit kailan. Nakaban na ako. Huwag papasukin ang babae niya, tapos may ID picture ako din sa labas. Hindi, pero Nakatimbre ka sa gwardiya. Oo, nakatimbre sa gwardiya. Pag paparating na, 'di ba, sabihan nyo, 'di ba? Hindi, ilabas sa mga ang mga sibat. Nandiyan na yung
pang abuso. Charot. Diba? So, yung trade-off nun is for so many years, partner, hanggat hindi nga siya nakahanap ng kanyang replika or yung taong mapagkakatiwalaan na pwede niyang pasahan ng negosyo. For so many years, hindi talaga sila nag-spend for anything for leisure. Oo. So yun naman yung trade-off. Pero super yaman, ang dami talagang kitaan. As in, maliit na bagay sa kanila yung renta nilang 200,000 a month. Gano'n, parang, ang liit na bagay naman. Wala bang tataas dyan na renta? Gano'n. Oy, pero kung ako, ganun ang Oo. usapan, ibig sabihin talagang sobrang yaman. Oo. Di ba? Mas pipiliin mo din, Oo, di ba? ipipilit ko yun. Oo. Ipipilit ko yung mga magstay sa relasyon na yun. Kasi, diba? kasi kahit ano naman piliin mo eh. Di ba? Pumili ka ng, ng taong hindi busy. Di ba? Gutom naman ang kapalit. Yan na nga Lagi ka naman problema. Saan tayo gigimik, di ba? Gusto ko Oo. mag-travel out of the country. Wala kayong pan-travel out of the Correct. country. May Grabe, problema din no? kaakibat. Lagi may ano yan eh. May trade-off May trade-off. na, Totoo diba? yan. So, ako papipiliin. Doon ako sa ano. Doon ka na sa Kagaya may may-ari mayaman. ng firm. Oo. Mayaman pero walang oras, 'di ba? Oo, okay lang Kaya yun. lang ay sa bagay kung alam Diba? kung ako din partner, tas ay wala kang oras, edi ako madami akong oras. Bigyan mo lang yung pera mo sa akin, tas magyayate-yate ako with my friends. Oh, di ba? Oh, busy ka sa trabaho, di magpaka-busy ka diyan. Iba yung pagkakaabalahan ko. Ganyan. Di ba? Oo. Mag-enjoy ako sa buhay. Pero kasi, I guess si Paula, hindi ganun eh. Oo. Oo, hindi ganun siya hindi siya ganun mag-isip. Kaya talagang hindi nag-work. Kasi for other people, it will work eh. Busy ka, edi okay lang, busy din ako. Pwede naman tayong maging together, growing together, pero not actually always being physically together. Diba? Kaya lang, hindi ganun yung kay Paula. Kaya, yun yung sinasabi ni Si Paula, sinasabi kulang sa payo to eh. Oo. Makipag-usap ka sa amin, papayuhan ka namin Sabi ko, di, ng tamang alam mindset mo, para maintindihan mo yung trabaho ni Jake. Si Paula kasi partner, mayayamanin din. Tsaka medyo British, ay Englishero, wag na lang. Kaya kung kinakausap, ako nga hindi ko kinakausap, puro ako kay Jake lang eh. Ito, gusto pang kausapin yung half Filipino, half British. Ang bihira. Wag na, Partner, erase. Huwag kang ganun. Alam mo, ang ganda na ng araw natin, ang dami nating pagkain, di ba? Huwag mong sirain, nahihirapan ka pa mag-English. Partner naman. Minsan talaga. Change topic. Yeah. Nasabi ko sa'yo. Di ba? Pero si Paula, partner, hindi siya pareho ng Iba. mindset natin kasi mayaman din siya. Hindi niya kailangan Parang, ng pera. I don't need it. I can earn on my own. So, ang kailangan ko sa'yo, oras. Ganon. Attention. Oo, tender loving care. Kaya naman nagtagal sila ng for so many years, Kasi diba? hindi, na lang, Paula. May kakilala kami. Huwag mo Tambay. kausapan si Paula. British nga eh. Hindi, okay lang. Malay mo, di ba? Mabahag kasi yung kaibigan kong tambay. Oh. Lagi yung kasama yan. Lagi naghahanap ng gala yan. Oh. Naghahanap din ng arugain. So, baka pwede si Paula. Oo. Ang kapalit nung dami-dami kami, tayo nagreto eh. Ay, hindi. Alam mo, Paula, may kakilala ko. Sobrang tambay. Ayaw magpatalo. Kung naghahanap ka din lamang ng atensyon Naku. at mag-aalaga sa'yo, ibubuhos lahat ng oras sa'yo. Marami kaming kakilalang tambay na pwede kang mahalin. Pili ka Di na ba lang. yan gusto mo? Oo, madami. Sabi ko sa'yo, wala man kaming friends na British. Marami kaming kaibigan tambay. Anong gusto mo, sunog baga? Ikaw pa mag-aalaga? Ano ikaw? Up to you. It's your choice, Paula. So, di ba, yung bang ganon? And you can't have it all eh. Yun lang din yung point. And yung sinasabi ni partner na, ay kung ako pipiliin ko pa rin, di ba? So, Kasi depende. that's me. Oo, Yeah, correct. oo. And depende pa rin sa priorities mo. So, kung ang priority mo is pipili ka ng yayamanin pero walang oras, edi hindi ka naman i-judge nun. Kung pipili ka ng walang pera pero maraming oras, hindi ka rin namin i-judge doon. Ganon talaga. Totoo yun. Ako naalala ko, partner, nag-host tayo ng isang event. Ang speaker noon ay yung CEO ng company na yun. Big company. Napakalaking kumpanya nito, mga kaibigan. So, habang nagsasalita siya during his speech, sabi niya, totoo, subsub siya sa trabaho and his family hates him. Dahil hindi But we love you, sir. Oh. Loves ka namin. Totoo yun. Kaya Oo. sabi niya, kahit sa mga okasyong ganito, isinasama ko ang pamilya ko. Diba? Ano yun eh? Kumbaga yung okasyon na yun, Christmas party, dapat para sa mga empleyado lang yun. Pero minabuti niyang isama ang kanyang buong pamilya kasi pagkakataon na rin niya yun para makabawi sa mga oras na hindi niya naibigay sa kanyang asawa at mga anak. So yung mga ganung moment, binabalanse niya, in other words. And doon, kahit sa mga ganung okasyon, diba, kumbaga, nakakompensate yung mga oras na sana naibigay niya. Diba?
sa pamilya niya, kaya lang hindi niya magawa kasi nga sobrang busy niya lagi sa work. Yes. Sabi nga ni Mrs. Lagi naman niya tinawag kasi sa stage din yung Mrs. Lagi yan, kahit Sunday. Nag-work. Nag-usap kami, magmo-mall kami. Magmo-mall sana kami, hindi na tuloy yung mall namin kasi kinailangan Kasi bumili siya ng mall. Oo. Wow. Iba talaga. Yaman. Sir, baka naman po. Diba? Ang sinasabi natin dito, may mga taong namamanage din ng maayos, Yes. nababalanse, naiintindihan yung profession ng isa, naiintindihan din yung pangangailangan ng isa, and they are meeting halfway. Correct. Pwede din naman ganon. May ganon eh. But obviously, again, like Jake and Paula, hindi pala ganon. Oo. Diba? At yun ang isa rin pagpapatunay na talagang there are so many unexpected twists and turns in life. Diba? Talagang hindi mo masasabing this is just the way to go, pakaliwa. Correct. Diba? Kasi pagdating mo dun sa kaliwa, ay sabi ni Lord, teka lang may mga ituturo ako sa lessons. Kailangan Oo. mag-spiral staircase ka muna, Correct. dumaan ka sa bubog, ganyan, bago ka kumanan, diba? Yan. Yun yung mga unexpected. Tapa ka muna sa baga, Yan. nguya ka ng wire. Correct, diba? Drawing nga mo yung sarili mo ng uling. Diba? Kasi hindi mo ma-expected eh. Oo. Pati mo would have thought na maghihiwalay pa pala si Jake and si Paula. Diba? So ang maganda lang ding lesson dyan is that ma-excite din tayo sa mga surprises that will come our way. Yes. Mahirap sabihin, madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero the negative surprises na dumadating sa buhay natin will teach us endurance, will teach us Yes. grace, and will teach us patience, 'di ba? Yung positive, di syempre, bonggang-bongga yan, ganyan. Tama. So salamat sa iyo, Jake, for sharing your story with us. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!